Pero feeling ko pag convenience store mas mabubusog ka, eh, kumpara kapag McDo. Kasi Kasi nga nasa med ako. Sige go. Hey, hi everyone. Today we decided for the first ever video. My name is Mina. Christina, We decided to do a video on Karaage kasi we are currently in Japan. So we decided to buy different Karaage from different stores. We have eto, galing siyang family. This product, galing siya spicy fried chicken. So technically, it's really not Karaage. Siguro nag-run out sila. It's from Lawson. May different flavor siya, pero ang kinuha namin is yung lemon Karaage. And then we have here 7-Eleven Karaage. It comes in a stick. You have 4 pieces, 1 stick. So you can see the different convenience stores serve their Karaage in different ways. So ito naka-stick, ito naka-cup, and then you have one na naka-paper bag. So we only have 3 from convenience stores, right? Na malapit sa amin. Oo, kasi mini stop na malapit sa amin. So we decided to include Karaage from a supermarket, the Cultura supermarket. This is from Cafe near her place. Ito. This was from a standalone Karaage. Yun yung Yes. difference niya. So why Karaage muna? Bakit yun ang muna? Kunwari, walang breakfast. So, ito yung ang term sa Pilipinas, pagtawid gutom program namin. Yes. Every breakfast or kahit kung kailan kami magutom. Karaage kasi here is very much part of their everyday life here. It's just really their food. So papak lang siya, ganyan. And then mura kasi siya. But then you can also fancy it up. And so, nasa-serve siya sa mga izakayas, sa mga bars. Ano pa yung isang usual serving ng Karaage? They would serve it as part of a meal. Meron kang tsahan, yung fried rice na tinatawag. Yes. And then you have Karaage. Siguro mga 3 pieces na medyo ano lang naman, maliit, but still. And then you have big bowl of ramen. We're not nga pala experts on food. We're not even Food vlog. hindi, mga home cooks. Kasi Yes. out of necessity, we're a fan of Karaage. Filipinos love fried chicken in general. Yes. So this is our Ito na fried yung chicken fried chicken namin here. na very accessible. Pwede namin bilhin kahit saan. The whole point is to just compare. So let's just compare siguro for flavor. Okay. Total, di matayong expert. And gutom na kami. Let's start with Lawson. Gusto mo yung flavor? Alin? Asan yung Lawson? Wala nang initan, no? Wala na. Gutom na. Gutom na po Ito kami. yung lemon. Kasi nga gutom na kami, hindi na namin pinainit. Reheat, iinit na siya sa aming tiyan. So, even sa flavor, hindi rin bantay. Magiging comparison. Kasi merong flavor. Ang sarap na ito. Although, mas matigas yung chicken niya, no? Yung gitna niya, hindi naman na ganun ka-flavorful, no? Yung coating lang siya. Yeah. Oh, wait! Beer pala kami. Cheers, Cheers. tayo. Kampay. Ito ang pinaka-plain namin. Ang 7-Eleven. Ako personally, ano talaga? 7-Eleven. Oo. Meron akong favorite. My Meron favorite akong is napili, kahit wala pa dito. Siguro nasana yung palette ko sa Family Mart. Ang 7-Eleven, may aftertaste siya na lasang manok talaga siya. Hindi ko alam. Kasi Basta, hindi ba yun ang, ano, ayun din. goal? Lasang manok Hindi, sana. I mean, may... Kasi chicken siya. Oo. Kaya ako din siguro gusto to. Kasi gusto ko yung ganitong coating. Yung Crispy. para siyang oo, na nag-fluff and then light. Mas crispy nga siya. In fairness, In fairness. even after ilang hours. No? May crunch pa siya. Flavor. Flavor. Hindi Okay siya pa. ganun kaalat. So this one is yung standalone Karaage. So definitely bigger, chunkier. Yes. Actually, hindi siya ganyan. Oh, ang laki size niya, di ba? Parang hinati na siya. Or siguro nilitan niya talaga. Oo. Nakita mo bang chinap niya? Kasi hindi. Kasi, Nakabet ka niya, kaya chinap niya. Parang for some reason, parang ang siksik ng manok niya, no? Tsaka tignan mo yung coating niya. Parang butter lang siya. Parang nakita ko Parang kasi... siyang home cooked. Yes. Like if you would cook it at home. Tignan mo yung home cook. Yung, alam mo yung malabnaw na butter, Ay, na yeah, flour yeah. lang, Oo, tama, na may tama. something. Yun yung makikita mong parang sa mga street food ng Japan, kapag nagpupunta ka sa Kyoto, di ba ganun yung niluluto nila in front of you? Parang ganun yung kasi yung ano. Ito yun. Ano masasabi mo sa flavor niya? Kasi I think ito yung stand-alone kasi siya, kaya feeling ko ito yung pinaka-authentic sa lahat na natikman really? natin. Parang meron siyang ibang flavor na. Alam mong it's not for Hindi siya pang kombini. Hindi siya pang mabilisan. yung gitna niya, wala na ako masyadong malasahan na flavor. Talaga ba?
Ako. Ikaw, meron? Oh, iba-iba, no? Pero in fairness talaga, ito yung pinaka-ano. Ay, ikaw yun ang bet. Sorry, ako ano pa rin talaga. 7-Eleven. Next. Ay, ayoko na ito. Ay, sorry. Hindi, kasi hindi na siya Totoo lang crispy. 7-Eleven crispy. Kasi may konti pa siyang ano. Ito talaga parang soggy na siya. Gusto ko yung lasa niya, pero yung coating niya, ayoko kasi ang nipis. Parang ito yung pinakamatigas. Yes. No? Sorry, ba't binalik ko? Inaano ko yung flavor. Parang flour. Lasang-lasa mo siya. So far yun, I don't know if it's fair na i-compare yung Fami Chiki just because hindi siya Karaage. You can see naman, iba yung ano niya. Isang buo siyang flat. Fried chicken. So, Yung mga fried chicken dito, wala na siyang buto. So, Ayoko nga hindi- no. For flavor ba? Pwede i-compare. Fried din eh. Try natin. Family Family Mart, ang convenience store na they have a partnership with Muji. So, Yes. you can buy mga Muji items like notebooks, facial wash. I don't know if that's exclusive to Family Mart lang. Like, sila lang may partnership, you know? They don't have Muji and 7-Eleven. Wala. So, let's compare this. Mas makapal yung breading na ito. Tama. May ibang Parang flavors na lemon. Oo, May lemon. nagaganap siya sa spice. But I like it. I like it. Mura lang ang panlasa ko. 7-Eleven and Family Chicken. Sarap. Yeah. No? Mm-mm. Sarap. Anong verdict? So we're we're ranking. Winner ko ngayon yung 7-Eleven. 4. Kasi, hindi siya masyadong, for me kasi ayoko nang masyadong salty. Hindi siya masyadong salty. Crunchy siya. Tapos, mura lang. 200 yen. Or maybe 200 even yen. less kasi nawala yung mga resibo namin. 200 yen, which is equivalent to 100 pesos. Oh, 50 roughly, ang ganun. mga 90 to 100 pesos siya. Although, lahat naman ng binili namin nasa ganun price range. Tapos, ang next ko, kasi, eto, sige, eto siya. Kasi flavorful. Malasa talaga siya. Ngayon lang. Sorry, don't let me affect you. Tapos, eto, Fami Chiki. Kasi favorite ko talaga to eh. Natalo lang talaga siya ni 7-Eleven ngayon. And, hindi ko kasi siya malasahan talaga yung lasa niya. Kasi talaga siya, may lemon flavor. Hindi ko malasahan yung chicken kung yung marinade ng chicken. So, last ko to si supermarket. Ay, nilahat mo eh, no? Parang yung dalawa, walang sama ng loob. Okay, my turn. Yung tatlo talaga, na convenience store Karaage. Yun yung Panalo top talaga three. sa akin. Oo. So, dun sa tatlo, kung i-rank ko ito, sa coating, ito rin talaga yung preferred coating ko sa Chris. Karaage. And then the flavor, I also love it. No? And then second, I would say na, ito kasi yung Family Chicken, yun din, favorite ko rin yung lasa nito. Gusto ko talaga yung lasa. Medyo maalat po kasi yung panlasa ng friend ko. Oo. Savory, mas gusto niya. True. And then ito din, actually tayo lang sila eh. Gusto ko talaga ng lemon. So, even if hindi ko, like I get your point na yung malasahan ng chicken, so it's not comparable kasi nga may extra flavor siya. Gusto ko yung extra flavor niya. So silang tatlo for me. Actually, kapag pupunta kang isa kayo, meron silang lemon and salt aside. Oo, Na? ibubudbud mo Ibubudbud talaga mo, siya. igaganon mo. And Na up gusto to mo you ng- kung ano. So, inisan niya na yun. Dito. Ayun. Ayaw mo ng Paris. Char. No, mas okay siyang kainin ng soon after mo. Actually, ma-order nantay mo. namin siya. Unlike neto. And siya yung tipong niluluto right in front of you. Pero sa flavor, okay din naman yan. Pero yun nga, hindi kasi siya maalat. So, if you don't like yung maalat, yun lang yung representative ng mga merong standalone Karaage ng ganong category. Yeah, so what's the whole point of this? Wala naman. Trip lang namin. Trip lang namin. And hindi, parang meron Hindi, din, actually, cultural story, not that we're experts. Parang we decided na Karaage is really, it deserves time. No? Kasi di ba tayo, pag Deserves mga tayo. Pilipino, lalo na pag Lalo. mga kids, pag may chicken, yun yung unang Talaga. focus. Actually, kahit saan ka magpunta, basta sa menu may Karaage talaga. So yun lang. So I guess yung parehas tayong top picks natin dun Yes. sa convenience store. So, sa mga friends natin dyan na babiyahin ng Japan, don't worry, very affordable pa ang mga food dito. Hindi po kayo magugutom. Yeah.
And it's not like you're being deprived of the whole Japanese food experience kasi legit, and of course, hindi nasa-sacrifice yung quality. That's Japan. Yes. So hopefully guys, this isn't like too boring for you. Yeah, hopefully you got something from this, and so that's it. Comment down below. Click, ano yan? Click, subscribe. Please hit like or the subscribe button and comment down below. Share, ano yun? Please like, share, and subscribe. Comment down below kung anong gusto nyo makita pa. People would always ask us, magkano ang budget pag nagpunta ng Japan? We Sabi always na. say na pwede kang magtipid when it comes to Totoo. food. Kasi hindi ka feeling kawawa pag bumalik ka lang sa convenience stores. Or even sa grocery, yung mga bento meals na lang. Kasi talagang good quality, no? Pumunta ka sa mga, ano talaga, fast food. Mag-aantay ka pa. Yeah. Mabilis